dapat na mabigyan ang sangguniang panlalawigan ng kopya ng resulta ng isinasagawang investigasyon ng Department of Public Works and Highways at Provincial Engineering Office sa mga proyektong pang-infrastruktura na hinihinalang may bahid ng katiwalian na isinagawa sa mga bayan ng Santa Elena, bayan ng Labo at Jose Panganiban na pawang matatagpuan sa unang distrito ng ating lalawigan. Ito ang nilalaman ng resolusyon ni Bukan Winnie Balsioco, Chairman ng Committee on Infrastructure and Public Works sa sangguniang panlalawigan dahil sa matagal na di umanong tapos ang report ng DPWH at ng PEO noong pangbuwan ng Hulyo hingin sa ginawang inspeksyon at investigasyon sa mga nirereklamong ginawang kalsada sa Barangay Maulawin at Kabuluan sa bayan ng Santa Elena, Barangay Baay at Bulhaw sa bayan ng Labo at sa Barangay Pag-asa sakop ng bayan ng Jose Panganiban. Ayon kay Board Member Opo, sa kabila ng matagal nang isinagawang inspeksyon, investigasyon sa naturang mga nirereklamong pagawaing bayan na inihinalang may bahid ng anomalya. Hanggang ngayon ay wala pa ding natatanggap na opisyal na ulat ang sangguniang panlalawigan hinggil dito sa natatanggap ng District Engineer ng DPWH sa unang distrito ng probinsya. Ipinahayag ng Chairman ng sangguniang panlalawigan Committee on Infrastructure and Public Works na dapat ay malaman ng sanggunian ang mga natuklasan sa investigasyon, rekomendasyon at mga aksyong isinagawa sa nabanggit na mga proyekto na pinagdududahang may anomalya dahil sa ang sangguniang panlalawigan ang humiling ng naturang pagsisiyasat. Bali po dun sa itaas, nagsimula po tayo dun sa taas, ang kahati po nung, may single po dun na kalsada, yung pong kalahati ay dun sa kalahi. Mula po dun sa umpisa, mula po dito sa may single na kalsada, umaabot po ng 208.2 meters. Ngayon po, ito pong buo-kabuuan ng kalsada, umaabot po ito ng 235.50 meters. Yun po yung double. Ngayon po, yung kalsada, yung lapad naman po ay sinukat po namin. Bali, ang sukat lang po ng kabuuan nito ay 4.1. Then yung pong convert box dito po sa baba ay 10.15. Yung pong convert. Tapos mula po sa baba ng convert box ay 14 meters. Tapos ito po yung sa riprap. Yung riprap po ay sinukat po yung haba ay 30.8 meters po yan, yung riprap. Tapos yung mula po sa taas na riprap ay sinukat po ng 5 meters yung riprap. Tapos yung lapad po sa taas ng riprapping ay 1.5 meters. 208.2 yung kabaak. Pangkalahatan po na yung buo ay 235.50 meters. Yun po yung buo. Naniniwala si Buban Uco na napakahalaga na mabigyan ng DPWH ang sangguniang panlalawigan ng kopya ng resulta ng naturang pagsisiyasa para sa interes ng publiko at malaman ng mga mamamayan ng natuklasan at ginawang aksyon ng naturang tanggapan sa nabanggit na proyektong pang-infrastruktura na pinagdududahang may anomalya. Sa uni, umahas ang Chairman ng sangguniang panlalawigan Committee on Infrastructure and Public Works na tutugon ang DPWH sa nila naman ng nabanggit na resolusyon. Para sa totoo, Balitang Banwan, Ricky Pera, MBTV News.